Ang hirap mag-aaral no, Alexa. Pwede bang break muna? Saan kaya pwedeng pumunta? Asan tayo? Kalbo! Kalbo! Boy! Tawad ko sa'yo. Nasaan tayo? Nasaan tayo? Yung sinabigas. Tanong na nga lang natin si Google. Andito tayo sa Subic Residencias. Everything about you. Paano kami nakarating dito? Ganun pala yung nangyari. Like where you at. I like everything about you. Everything about you. Ka doon, boy. Ay, hindi ka siya. Walang hihinga. Maiwan na daw si Dom. Ngayon po ay pupunta na po kami doon sa napunta mo. Sa SM. Kakain po muna pala kami dito sa Edwin's Wala ako dito. Restaurant and Catering Services. Eat all you can, mga kaibigan. Gutom ka na, boy? Sarap po ng mga ulam at magte-tiktok pa po ako mamaya. Masalag pa. Sarap ng ulam, yan lang naman po si kinuha mo, boy. Mamaya. Sa akin, mga kaibigan. Kumain kasi pagpapagupit na ako. Tapos na po kaming kumain at magpapagupit na po si Damdamin, mga kaibigan, ano? Tapos mamaya pupunta kami sa SM at subukan nga nating panoorin, mga kaibigan, yung Venom. Ang magbubukas ng pintuan dito sa tabi ko ay ang pinakapangit sa buong mundo. In 3, 2, 1. Zero! Yung nagbukas yung pinakapangit. Punta na po kami sa pagupitan. Saan papagupit? Doon! Saan? Doon! Kay? Gusto ko yung amin dito. Amin ditoy. Saan na yun? Ay, dyan. Ay, dito. Dito pala! Ako, bigat mo, boy. Malaki. Laan ay. Laan. Mangalawa ko. Ano gawin ko? Magpapakalbo na? Dito, dito. Dito lang po sa gilid. Dito pa, oh. Kasi trim lang dito sa taas. Ang amin ah. Oo.
Babae ka naman na, boy. Ako po ma. Brief na naman! Ito, maganda to lang, Iya. Kunin mo na. Maganda rin kasi, di ba? Oo, maraming maganda dito. Parang ito kanina. Ito boy. Saan? Ito? White? Paano? Parang maliit kasi. Isukat mo na doon sa fitting room. Tico, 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 tap. Tico, tick. Tico, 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 tap. Tico, tick. Tico, tico, tap. This tico, tico, tick. Pupunta na po kami dun sa SM Cinema. Kasama ko si Damdamin. Manonood po kami ngayon ng Venom. Yung ticket mga kaibigan. Nanalo na po ako mga kaibigan. Dito nanalo na po ako. Ngayon po nag-iisip po kami kung anong pwedeng bilhin. Wala naman tayong pwedeng bilhin dito, boy. Ano bang mabibili natin dito? Siyempre po mga kaibigan, ang lagi kong nasisira. Siyempre number 1 headset. Tapos, uy, yung ganda naman nito. Parang si Gandalf. Uy. Parang si Gandalf. Ayan mga kaibigan, ang gusto ko. Ito po, kamukha ni Iya. Yung ganda, si Darth Vader. Ito po, andito po kami ngayon sa SM Accessories. Tingin muna tayo ng sombrero, boy. Yun o. Yun o, ang dami yun o. Kahit ganito lang o, boy. Mga ganito. Tingin lang po kami, ha? Stand by. Boy, bili kaya ako ng ganito. Ayaw mo ng ganito, Iyo. Ito mas maganda. Okay, o kaya ganito, Iyo. Ito na lang. Ano, magkano ba? Tingnan mo ba yung magkano? Kaya man hanggang ngayon, boy. Magkano yung isa kanina? Mas mura to, mas maganda to, mas gusto Yan daw lang. niya to. Yan lang. 3-1. Kaya man. Original ka, boy. Amin mo nga. Amin mo nga. Amin mo nang amoy. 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 Bango. Payaman. Bango. Ako kaya? Ano kayang maganda sa akin? Kasi siya may original siya eh. Original na Nike. Eh, parang gusto ko rin ng ganito ah. Ang maganda to. Kahit Vans lang sana eh. Vansy. Kahit Vans lang sana eh. Naman eh. Sige na eh. Vans lang naman eh. Yun oh. Yun o. Oh, Nike boy. Yeah. Ito, isa pa. Ito na lang, mukha mo siya. Tingnan mo siya. Hindi na kamukha niya. Bili na lang ako ng Nang? POYS nga. Huh? POYS. Kailangan natin to sa bahay. Hindi palo ko kay Dam. Anong TOYS mo, ha? BB8. Oh, may BB8! Ala, may BB8! Mahulog! Oh, mahulog! Mahulog! BB8. BBC ko yan. Isa ko BB8 meron. Yun na. Salamat po. Akin na yung cellphone niya. Akin na. Bawal nga daw yung may camera dyan sa loob. Ano ba? Bawal. Akin na nga. Bawal nga. Ibigay ko sa guard. Sabi na nga nilang bawal, di ba? Ano ba? Papatayin ko na rin yung camera ko. May papatempered pa daw sa iyo. Magpapatempered po kami at bibili po kami ng case pag meron po kaming As you nagustuhan. can see guys, basag-basag na po. Basag na yung tempered niya at ako, hindi kasi ako mahilig mag-tempered eh. Gusto ko yung ganito lang siya. Try namin dun sa Selbot. Dun kasi kami pumibili dati pa ng mga case untempered. Yun o, Selbo yun. Ganito rin mo. So, So tapos na po ang aming time dito sa SM City Olongapo at kung makikita nyo, wala na po yung relo ko, bumigay na po mga kaibigan. Tignan nyo dito, ito talagang the best view dito pag elevated yung lugar nyo dito sa Olongapo. Kitang kita nyo talaga yung buong ilaw. Siyempre mga kaibigan, Yeah. maganda dito pag gabi. Ano? Makikita nyo, ganda. Must visit po dito sa
sa Olonga po at dito sa Subic. Kasi maraming pwedeng gawin at hindi na namin alam kung nasaan na po yung mga kasama namin. Yan sila. Saan mo ba? So basically mga kaibigan, nandito lang ako sa may street ngayon. Kumukuha-kuha lang ako ng mga short clips natin. Tapos i-compile ko. Buhay na buhay po talaga dito pag gabi mga kaibigan. Halos harap-harapan po yung mga bar dito. Dito sa kabila, dinig na dinig mo rin yung live band nila dito. Tuambay ka lang dito sa labas, talagang rinig na rinig mo habang sila nagpapalit. Chill-chill lang ako dito mga kaibigan. Kahit ano na. Hindi naman masarap. Saan? Yan, dito daw tayo sa Jan. Ano? Libre mo? Jan daw. Dito daw tayo sa Jan. Sa miyakan daw ni Iya. Ano? Pili ka na. Libre naman. Libre kita eh. Joke lang. Jan! We're here! Jan! Masarap kumain dito sa labas mga kaibigan. Kasi feel the earth. Ano sa'yo Iya? Spaghetti. Ito gusto ko rin to. Pagsasabi daw sa iyo. Ginsama natin. Oo nga. Hati tayo. Sarap. May chocolate sa gilid. Ha? Gusto ko rin. Dapat mamaya yan. Oo nga. Yummy nga. Tingnan na rin na yan. Ang yummy. Gusto ko din. Gusto ko din. Ulit mamaya pagkatapos ng kumain. Ang chocolate. Tikman mo. Ayan, ito mo lang tikman mo boy. Sige, tikman mo. Ito. Ito mo yan. Oo. Sarap po. Oo, ayaw. Oo. Ano to, Kimchi. Kimchi. Hindi. Tikman mo, masarap yan. Koreana ka na. Oh, di ba? Wow! Hindi ko kinakain pag may nag-serve ng ganyan. Dorset. Sarap. So, tikman po natin yung eggnog. Yun. The one my heart has gone to me, I want to wait. So pagkatapos po ng mahabang gabi na puro hilik lang ang naririnig, no? Bibili po kami ngayon ng kape kasi mag-check out na po kami mamaya. Nakakapagod sila pakinggan kagabi. Puro hilik. Punta kami ngayon dun sa mini stop. Babalik po tayo dito sa SM mga kaibigan. Try nating tumingin ng mga relo nila kasi sira na yung relo ko. Okay lang sa'yo next visit, punta ka sa customer service, ipiprint lang yung name mo sa card, wala ka nang babayaran. Pero kung ngayon sa'yo madadaanan mo, wala pa namang 5 minutes. Bago po kami umuwi, ipapasyal po muna kami doon sa Kalayaan para maging malaya na kami. Ganito ang itsura ng Kalayaan, parang nasa ibang bansa ka. Dito, mga kaibigan, ang ganda dito, para ka lang nasa ibang bansa. Yung mga taga dito, nirerentahan, yung iba naman sa kanila na yata to. Ang daming mga sasakyan. Dito tayo. Nandito yung mga kamag-anak namin. Tikman po natin tong ano? Chocolate. Hot chocolate. Yun. Tikman po natin siya. Wala naman. So ngayon po, dito lang po kami maglilibot-libot po muna habang nag-uusap yung mga thunders dun sa loob. Wala rin po kaming ginagawa dun sa kwarto. Kung gusto nyo pong makita yung stunt na ginawa ko dun sa kwarto kanina, ito po yun. Tico, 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 tock. Tico,
tico, tico. Oh, tico, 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 tac. Yan, ito yung mga bahay nila dito. Binili namin yung isa pero hindi talaga namin binili. Tapos, Apo! Yun. Tito ko pala yun, si Tito Jepot. Pupunta kami dun sa may pool. Wala lang, trip lang. At uuwi na po kami, hindi na po kami nakapunta dun sa pool. Gutom kami pero hindi kami makakain dun sa loob. Kailangan na nating umalis dito. Babalik na tayo dun sa apartment.